What is up, JP Cycle Box here, at ngayong araw ay magkakaroon tayo ng review dito sa EGS E6 Intercom. So bakit ito nga ba yung pinili ko? Unang-una syempre dahil mura. Pangalawa, dahil quality. Mura na quality pa. Anyway, bago tayo magsimula sa ating review, nagpapasalamat tayo sa ating mga subscriber na bago at sa mag-subscribe pa, please don't forget to subscribe yung aking YouTube channel. By the way, special mention ko lang si Kuya Ratter. Maraming salamat Kuya Ratter. Subscribe kayo sa kanyang YouTube channel, Ratter76, kung gusto mong makita yung buhay nila sa London. So, eto, dito tayo sa review ng EGS E6. Nag-decide nga pala akong bilhin to recently dahil sa long ride namin. Kasi nag-long ride kami sa Antipolo to Batangas and then pabalik. Total of 8 hours yun. So, sabi kasi sa manual niya, 8 hours yung kanyang talk time, which is totoo, no? I testify to that. And then, yung kanyang standby is 300 hours. And then, 2.5 hours to 3 hours yung kanyang charging time, no? Please take note of that. Also, napakatibay nito sa init at saka sa ulan, no? So, IP65 siya, no? Waterproof to. So, ayun. So, ituturo ko sa inyo kung paano siya i-connect. Pero bago yun, papakita ko muna yung kanyang user interface. So, ito yung kanyang user interface. As you can see, nakikita mo dyan yung EGS E6. Tapos ito yung antenna niya. And then, ito yung kanyang charging port na merong rubber closure. And then, itong jack para dun sa microphone and earpiece, no? Earphone. Meron din siya, makikita nyo, as you can see yan, yung rider sign. Ito yung letter A, no? Si rider A. Si B, rider B, rider C, rider E, and rider D. And then, ito yung kanyang volume button, up and down. Plus, minus, no? Plus and minus. And then, ito naman yung kanyang power off, yung red button. Also, nandito rin yung pang-connect sa inyong cellphone. Okay, ganito. Paano nga ba siya i-turn on? So, hold this for 2 seconds lang. 1, 2. Yan. Nakalimutan ko siyang i-connect dito sa speaker para for testing lang, para marinig nyo kung ano yung tunog niya. So, i-connect yung isa para marinig nyo kung paano siya mag-connect, para masabi nyo talaga nagko-connect itong dalawa na to, no? So, off lang natin siya ulit. So, turn on ko lang to sa speaker para marinig nyo kung anong sounds niya. Hindi ni speaker, kundi nito. Okay, so turn on ulit natin sa rider icon ng 2 seconds. Power on. Sabi niya is power on, di ba? So, paano nga ba siya i-connect sa isa't isa? So, itong EGS E6 is good for 6 riders to, no? Please take note of that. I-pair muna natin siya, no? So, click natin, hold natin to hanggang sa mag-blue-red yung kanyang kulay. Blue-red, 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 no? Hold natin. Medyo matagal to. Ayun. As you can hear, sinabi niya is pairing. So, yung isang intercom gadget is siya yung magiging lead, no? Any of these pwede mong pindutin, no? Sample is ito yung gagawin nating lead. Pipindutin natin siya ng, actually 2 beses. So, pindutin mo natin siya ng 1 beses. Ayan. Ayun. Nag-search siya ng Bluetooth. So, sabi niya is pairing successful. And then, yung 1 beses pa, ito yung last. Si rider A to, please note. Intercom connected. Ayun. So, pwede ka na magsalita dyan, no? Once na nakapag-connected na sila. So, paano nga ba i-connect sa yung ibang rider? Same thing, ganun din gagawin mo. So, sample is ito. Ayan. Preparing mo. Ayan. Ito yung Bluetooth B. A, B, C, D, and E. Okay? So, same thing. Doon naman tayo sa kabila. So, ito yung i-connect ko naman. Ito yung gagawin kong lead. Sample lang, ha. Ayan. Searching na siya. Pairing successful. Pairing successful. Tapos, another, press doon sa letter B. Intercom connected. Intercom connected. Please take note din na sasabihin niya is full charge siya. Kung full charge itong Bluetooth gadget natin na intercom, no? Nagsasalita ito, sabihin niya full charge. Or kung 50% na yung battery mo. So, ganun lang siya kadali, no? So, ganun din sa iba. Ganun din sa iba. Ganun lang siya i-connect. Napakadali. So, kung hindi mo siya gamitin, turn off mo lang siya. Ito. Isang click lang yan. Anyway, itong Bluetooth, ito, napakadali lang ito connect. So, papakita ko yan. Okay, so ganito i-connect yan. Siyempre, make sure na naka-on to. Yan. Tapos, sa cellphone mo, pupunta ka sa Bluetooth connection. And then, i-click mo tong telephone logo or icon ng matagal. Dapat magbo-blue red siya para may scan siya dito. Scan natin.
Yan. So, lalabas na siya dito. So, yung E6, yan yung kiklik mo. Siyempre, E6 to. EJS E6. And then, click pair. So, ganun lang kadali. Okay na siya. Pwede ka mag-play ng music dito. So, ito, sa setup lang natin ito. Papakita ko sa screen yung mga laman ng box na nabili ko. Ayan, papakita ko. So, sample lang sa helmet na to. Opya. So, itong helmet kasi na to, hindi siya pwedeng lagyan ng intercom. Pero, possible pa rin siyang lagyan ng intercom. Wala siyang hole para sa intercom. As you can see. And actually, dinikit ko na siya. Like what I said kanina, nadikit ko na rin naman na to. Set up natin. Siguro ipa-fast forward ko na lang, no? About dito, so mamimili ka kung ito, yung 3M, yung ididikit mo dito, pang hook up dito sa helmet, ay sa intercom, or itong, what do you call this? Clip. So, meron siyang ganito, ayan. Ayan. Parang yung clip sa school, no? Napakadali lang nito. So, ayan, tapos dito. Dito, yung rubber. Ayan. So, ayun, ganun siya tanggalin. Same thing dito. Ayan. Yun lang. Dali lang niya. And matibay yan. Don't worry dahil. So, ito, kakabit ko na to para makita nyo, no? So, ito na siya. Naka-set up na yung microphone. Ayan. Click mo na siya dito. Pa. And then, ayan. Ready to go na si EJS E6, no? So, ganun lang kadali. By the way, etong EJS E6 kasi na to is pwede rin siyang recorder sa phone. Kung nagbablog ka, no, isi-sync mo yung boses mo doon sa GoPro. Or, alam ko, nako-connect din siya sa GoPro. Pero, hindi kasi matetest dahil ang gamit ko is GoPro Hero 4 Session. So, paparinig ko sa inyo kung anong tunog niya pag ni-record sa cellphone. So, ayan. So, ito, tinetesting ko yung yung microphone setup nung nitong what do you call this? Intercom. So, hindi ko alam kung magiging okay ba to or what. So, as you can see, as you can hear, hindi ko pa naririnig yung kung ano man tunog nito. Pero, hopefully, maging maayos yung tunog, no? Itong gadget na intercom na to is hindi siya pwedeng mag-record ng sabay habang kayong dalawa ay nag-uusap nung rider or yung OBR mo. Or either nag-uusap kayo or nakikinig ng music. Hindi pwede yun. Isa lang yung pwede nyong gawin. No? Mag-usap or makinig ng music. Or mag-record. Ganun lang. Isa lang dun. Anyway, testing namin sa labas yung kung gaano kalayo. Kung 1.2 kilometers talaga. Pero I cannot assure you that, no? Na matitesting namin 1 point. Hindi ko alam kung paano susukatin. Anyway, so tara, labas tayo. Testingin namin yung layo ng intercom. Hindi, diyan ka na lang. Diyan ka na lang, huwag ka nang alis. So, kaya na, nalakad ako hanggang doon sa slow down. Hindi man layo ito. Hello, bebe, narinig mo pa ako? Okay, naririnig niya ako. Ang daming prutas doon, no? Actually, yun siya sa dulo. Pinaka-blue. Sa baba. 100 meters. I think yan, mula dito. Mula doon, 100 meters. Medyo malayo. Narinig mo pa ako? Okay, good, good. Ayan, malayo, right? Dito, sa 100 meters. So yun siya, malayo. Lalapit na ako. Tingnan natin. Titingnan tayo ng ibang tao kasi siguro para ko ano yung ginagawa natin. Sinagagawa na itong mga to. Gusto ko sana ipakita sa inyo sa drone, kaya lang medyo malayo-layo na eh. Pero okay lang. Okay na. Magkamukha pala yung motor namin dito ni Kuya.
Oo. Dalawa. Ang kalit. Sige. Parehas ka na nakakaming box. Ayan siya. Di ba? Layo nun. Simula dun sa dulo. So 100 meters. Slow down. Pero hindi ko alam kung ilang meters yun ha. Hindi 100 meters yun. Medyo malayo lang talaga. Natamanda kasi ako mag-vlog. Subsirang kasi. Any other than that, hindi ko na na-unbox to dahil alam mo yun, kinabit ko na, tinesting ko na para sa inyo. Kung maganda ba, kung sa katulad kong medyo maarte, no, pwede na, no. Pero kung nag-expect ka pa na katulad ng naisip ko na pwedeng mag-voice recorder habang nag-uusap or nagbe-music habang nag-uusap, don't siya. Ang maganda rin kasi dito is ano siya, meron siyang noise cancellation yun. So pag nag-uusap kayo ng kasama mo, boses mo lang naririnig, no? Pag nagsalita ka lang, tsaka lang mag-ooperate. Full duplex din pala to. So it means pwede kayong magmurahan, no? Nagsabay. Anyway, maraming salamat po sa panonood. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel again. JB Cycle Box here.